magkano ito? 105 ang isa. 105 lang? Wow, 105 lang mga katumis dito. Yung sa inyo. Inmax. Di ba? Ito. Ano yan? Inmax yan? Inmax po. Magkano yung Inmax boss yan? Aerox. Magkano yung Aerox boss? Honda Click. Honda Click. Magkano Honda Click? Honda Click. So ito boss yan. Ano yan? Ano yan isa? Ito naman pang Musol at saka M3. MIUI 125. Ano yung mga brand ng mga helmet mayroon ka dito boss yan? Ay, ito yung Ibo. Ayan, Ibo. Hindi ko sa full price pala ito mga katumis dito sa kanila. No? So, as lang kayo ng assistant ko kay Boss GR. When it comes sa kanilang mga presyohan dito. Actually, mga katumis, marami silang mga isak dito. Ayan ang mga Ibo. Alright, so sa lahat ng mga Ibo lover dyan, mahilig talaga sa Ibo. Mga katumis, ito, available sa kanila. Ibo, Geely, at saka CY. Metallic to. Ganda to. Motobox Armor. Mamaya mga katumis, at itong balikan natin alam. Ayan mga katumis, magandang araw sa lahat. Dito tayo ngayon sa X-Power. Ayan o. Alright, so ating silipin mga katumis, ang mga isa sa X-Power, no? Dito sa kanila mga katumis, marami silang mga dekalidad ng mga helmet. As well as mga top box dito, daming top box dito. Helmet, tax box, parts ng mga motor mga katumis. So yun po ating silipin dito sa X-Power. So samahan niyo ako mga brother dito sa kanilang shop, no? By the way, kung bago ko pa lang sa aking channel, so please consider to subscribe para updated kayo palagi sa aking mga videos, sa aking upload mga katumis. So para natin ang silipin si X-Power. Okay! Okay, so mga katopics, atin ang silipin si X-Power, no? By the way, mga katopics, no, sa hindi pa nakakapasyal dito sa kanilang shop, ano lang po siya, along 10th Avenue lang po siya. Ito po yung kabaan ng 10th Avenue. Corner po siya ng 4th, ayan, no? 10th, ito yung 10th, tapos ito naman yung 4th Avenue. Tapat po siya ng Bristol Company dyan, Bristol Motors, at saka may Casco Market dyan. Ito na po ang kanilang tindahan, no? So, ating silipin mga katopics, ano ang kanilang mga ino-offer ng mga stocks dito. Balita ko mga katopics, marami daw silang mga stocks dito, kaya ating sinilip, no? Kaya dito mga katopics, may mga sa ito, armor na klase na top box. Maganda to siya, oh. Metallic to, ganda to, oh. Motobox Armor. Mamaya mga katopics, at itong balikan natin alamin ang presyohan dito. Available sa kanila si Smoke dito, Geos Smoke. Sa halagang 5,500 mga katopics ang price dito. Yung iba kasi may mga price na iba, wala pang price, no? Ayan, so dito tayo sa kabila. Right? Ayan mga top box, ang daming top box dito sa kanila, oh. May ganitong klaseng coated na top box, no? Alloy siya pero coated siya na kulay puti dito. Mayroon siyang matte dito, oh. Mga ganitong klaseng stocks. Right, so ating ikutan mga katopics para makuha natin yung forma ni ng mga top box nila. Ito daming top box dito, oh. Ayan, ganda to mga katopics. Ito pala ang kanyang price mga katopics dito ni Astro. Sa halagang 6,900 pesos mga katopics dito ang kanyang halaga. So katopics, kasama ko ngayon. Anong pangalan mo, brother? GR. Yan si GR. GR, magkano ganitong top box GR? Benta natin dito sa 6,900. 6,900. Ayan. 6,900 ang price dito mga katopics. Alloy ba to GR? Alloy ba to? Pure alloy, no? So magaan to mga katopics. So alloy ang kanyang mga components dito. Sa halagang 6,900 ang ganitong klaseng top box. Pero may tawad to GR if ever. May tawad ba to? May discount ba to? Mayroon pa naman. So negotiable price. Ano yung mga brand ng mga helmet mayroon kayo dito, Boss GR? Number 1 natin sir, dito. Ay, ito yung Ibo. Ayan, Ibo. Magkano kayo ito, Boss GR? SRP lang tayo sir. SRP tayo. 3.8 3.8, ayan. Ano to, Boss? Ano to na? Full face, no? Full face. So, pag bibilhin to, Boss GR, ano yung inclusion nito, Boss GR? Ano ba yung kasama dito pag bibilhin to? May kasama na rin yung free extra clear visor. Clear visor. Bali, as of this time, ano siya naka smoke lens, no? Iridium lens na rin. Iridium lens. Iridium blue. Iridium blue siya. Ayun, ganda, oh. Depende po sa design. Depende sa design. Dual visor na rin. Dual visor siya. Ito yung sa ilalim niya, interior na visor. Tapos mayroon pa siyang previous na extra na clear visor. Ayan po sa halagang 3,800. So mga SRP price. So mga katopics, magandang looks ito mga katopics ni Ibo.
So next brand tayo ng helmet Boss GR dito sa inyo, itong mabinta. Geely ba yan? Geely helmet. Ayan mga tayo, maganda oh, Geely helmet oh. Ito mas maganda kasi marami rin siyang kasama. May kasama rin siyang iridium lens. Tapos may kasama rin siyang extra spoiler. Right, so ito yung pero full face no? Full face din po siya na dual visor na rin po siya. Dual visor siya. Pero ganoon din siya, may patawan, may kasama siyang smoke lens so, kasi naka-clear din siya dito. Opo. Pag clear lens Ito ba? naman clear lens na siya. Ang kasama niya iridium. Iridium silver, pwedeng iridium blue, ganun. Okay, so Depende po sa gusto mo. kulay. Ayan, binabagayan niya po yung ano. Binabagayan niyang kulay. Depende po sa kulay niya. So yun mga tayo, ito pala mga tayo, maganda ang kanyang looks dito. Oh. Meron siyang mga glitter sa ilalim dito, ganda to. Oh. So mga tayo, marami siyang mga design dito, no. So dito bahagi mga katabigs, mga Geely yan, Geely na mga helmet dito. Ayan. So ito mga katayo, ito yung mga sample natin, no. Ito naman sa kaliwang bahagi, mga Evo naman po lahat. So yan. Ito naman, Boss GR, ano to? Ito yung pangatlo natin. Yan. Isa sa mga pinakamahal natin. Yan, KYT. Ano? KYT po. EYT. Mas mahal pa si EYT kay Evo? Opo, medyo mas ano siya, medyo may presyo. Up ang price niya sa sa Evo at Baka saka top of the line, no? pero maganda kasi siya. Ay, maganda siya. Magkano to, Boss GR? Ito SRP rin po. Ang bentahan natin sir ay 4.5. 4.5. Wow. SRP Salagang price lang SRP din po. price. Salagang 4,500 to mga katabi itong ganitong klaseng CYT. Ang si KYT kasi hindi siya nagbibigay ng extra lens. Yan, kasi maganda na talaga siya. Ang kasama niya lang yung bag, yung dust bag niya, tsaka yung manual, sticker. Yan. Boss GR, dito Boss GR, if ever maramihan ang bibilhin to Boss GR, meron itong tawad dito siya, may discount naman to. Opo, meron naman sir, meron po. Okay, so hindi ko sa full price pala to mga katabi dito sa kanila, no? So ask lang kayo ng assistant to kay Boss GR when it comes sa kanilang mga presyohan dito. Actually mga katabi, marami silang mga isak dito, ayan ang mga Evo. Oh. Alright, so sa lahat ng mga Evo lover dyan, mahilig talaga sa Evo mga katabi, ito available sa kanila Evo, Geely at saka CYT. Boss GR, meron ba kayong mga half face Boss GR? Half face na helmet? Meron po, may nagkakaroon din po tayo ng Evo na half face, Half face, KYT na half face, at saka Geely na half face. magkano yung ano Boss GR? Meron din Yung half tayong face? ibang mga brand. Yung mga half face na Evo, magkano ganyan? Yung price, Sa price Evo range, sir, price SRP range. rin po. Magkano ganyan? Magkano? Ang half face natin sir, 3.3. 3.3. Ayan po, meron silang half face. Opo. Alright? Depende po sa Depende rin sa model niya. Sa model. Oh, pansin ko dyan, mayroon kayong mga ano dyan, mga top box ng mga plastic. Magkano ganyan Boss GR? Ito po, iba-iba rin po ang price. Depende sa brand at saka depende sa sukat yan. Sukat, brands. So, pwede natin masilip yan, Boss GR. So, sa lahat na nakalat ng ganitong klaseng stock. Alright, so, magkano to Boss GR? Magkano to? 3.5 po. 3,500. Yung isa Boss GR, yung maliit, magkano to? Ito, H&J brand. 1.1 ang benta natin. 1,1. Anong brand to, Boss? Ang brand to? H&J. HNG, sa halagang 1,100. Ito, same lang sila, no? Same lang sila. Yung ganito, Boss, magkano to, Boss? Ito, kaya natin bigay ng 650. 650 lang? Wow. 650. 650, may nakalagay, BMX pa, no? BMX oh. BMX mga rin, sa halagang 650 lang, oh. Alright, so mayroon kayo binibinta dito, Boss GR, ng mga bracket, Boss GR, yung mga ganyan. Bracket ba yan? Ayan. Meron din po. Ayan, so mga magkano yung mga bracket, Boss GR, ng ganito, Boss GR? Magkano ganyan, Boss GR, yung mga bracket? Ayun. Depende po sa sa NMAX. Yung Sa sa NMAX. Di ba? Ito, ano yan? Inmax yan? NMAX po. Magkano yung Inmax yung Boss GR? 1.3. 1.3. Yung ito, Boss, anong ano to, Boss? Anong ano to? Aerox. Magkano Aerox, Boss? 2.1. 2.1. 2,000 ang 2.1 ang yung Aerox. Yung mga ganyan, Boss, anong ano yan, Boss? Anong ano yan? Ang Honda Click po. Honda Click? Magkano Honda Click? Honda Click. Merong 800 pesos OEM, tapos meron ding 2.1. 2.1. Medyo ibang klase na yan yung 2.1. Ibang klase naman. Ayan. So ito, Boss GR, ano yan? Ano yan isa? Ito naman pang Miusol at saka M3. Miusol. MIUI 125. Magkano Miusol? Magkano yan? Yan 950. 950. Ayan. Yung isang yung maliit, ano yan? Ito naman pang Sniper 150. Sniper 150. Magkano yung Sniper 150, Boss GR, na ano, bracket? Yung Sniper naman 1.3. 1.3 din yan. Yung isa, yung pinakadulo, ayan, para siyang Spider-Man, no? Ayan, oh. Magkano yan, Boss GR? 1.3 din. So, yan, Boss GR, yung mga front shock natin na mga para sa ating mga Team X, magkano yan, Boss GR, yung ganyan, front shock? Ito 2.4.
Bigay, 2.4. Okay. So, telescopic, no? Opo. Ayan, mo sa halagang 2,400 ang ganitong klaseng stock nila o para sa TMX. So, sa lahat na harap niya ganitong klaseng tinidor no, para sa ating TMX, available ito sa kanila. O, ayan, ang ganda, oh. Sa halagang 2,400 pesos. Alright, so dito tayo mga katuloy sa kanilang mga shock dito. Maraming mga shock dito. Oh. So, sa lahat na nahanap yan ng mga shock dyan, oh. Ayan, telescopic. Meron dito sa kanilang mga ganito. Oh. Yan. 1,000 na lang po yung 1,000. bigay natin. Anong ano to? Dati Anong siyang ano to? 1.3. Raider 150. Front shock para sa ating Raider 150 sa halagang 1.3 dati daw, ngayon ginawang 1,000 na lang dito. Alright, so yung mga ganito boss GR, yung mga shock na maliitan, Ito naman pang Sniper 135. 135, magkano Sniper yan? Classic. Magkano ganyan? Ito 1.3 din. 1.3 din to. Itong ganito, asan yung partner dito? Walang partner dito? Ano siya shock support. Shock support lang. Duty ng mga tricycle, no? Pang tricycle. Pang tricycle to. Magkano ganito? 105 ang isa. 105 lang? Hmm. Wow, 105 lang mga katubis dito, oh. Alright, so dito naman tayo. Magkano to boss GR? Ito 1,030 na lang siya. 1,030. Anong ano to para sa anong to? Anong motor to? Naka-sale yan. Anong motor to? Ito pang Mio. Mio, ayan o. Mio, kasi 270 mm 270 na mm. Mio. So, pwede ito sa Mio. Alright, so Itong sa halagang tatlo. 1,030. Ito naman, Pang Mio. itong tatlo. Ito, medyo lower price na to, no? Ito, nakababa na rin siya. Naka-sale na rin po siya. Naka-sale siya. 750 na lang. 750 na lang. Pang Mio rin po siya, 270 mm. Alright, so mga guys, ito, bagsak presyo, 750 na lang, oh. Yung ganito, sa halagang 1,030 pesos. Right, so yung mga ganito, boss, GR, yung ganito, malakasan, ayan, magkano to? Ito naman, Raider 150. Raider 150. 290 mm stock size. Magkano ganyan? 1.3 din po. 1.3, ayan, oh. Okay, para sa ating mga Raider 150. Yung ganito, boss GR, same ng basla? Ganito rin po siya. Pang Sniper 135. Okay, Sniper 135. Yung ganito, magkano, boss GR? Same na to sila, Raider. Magkano to? 1.3 din po. 1.3. Ito, ganito, magkano to, Mio? Ito pang Mio rin siya na 275 mm. Oo. 275 mm. 1.2. 1.2. Ayan mga tiso. So, pang Mio. Ito naman yung maliitan. Magkano to? Ganito, ganito, GR. Ito shock support din po siya. Shock support siya. Per piece po ang benta natin. Per piece. Magkano ganyan, boss GR? Ganun din yata siya. Ganun din po ang 105 pesos. Ayan, 105 pesos. So mga katubi, sa lahat na nakahanap ng pang support, no? Shock na pang support at available sa kanila sa halagang 105 pesos lang dito. Oh. Sobrang baba, oh. Alright, so dito tayo sa kabila. Itong malakasan nga ito. Magkano nga ito, boss GR? Max. Magkano nga ito, boss GR? 1,200. 1,200. Ito naman, boss GR, magkano to? 1.6, Max no? din siya. Dati siyang 1.6, 1.3 na lang po siya. Alright, so dating 1.6 na mga katopics, ito 1.3 na lang dito, Inmax, no? Para sa ating mga Inmax. Ito, Inmax ba ito? Ito isa? Opo, NMAX din. Inmax din to. Magkano kayo ito, boss GR? Ayan, no? Same lang basla dito sa presyo, 1.3 ba to? Opo. Okay, 1.3 na lang to mga katopics dito. Ayan, ang dami sa kanila, oh. Yan. Ito same lang sila. Same lang to yung tatlo. Ito naman sa baba, ano to, boss GR? Para saan yan? XRM po. XRM na XRM to. mababa po, 275. Okay, 200. 280 mm. 280 mm. Magkano ito? So, 950 ang bentahan natin. Dalawa na. 950 mga tiso para sa ating mga XRM. Yung ganito, same lang ba sila dito? Opo, same lang. Same lang sila. Alright, so dito tayo sa itong black. Magkano itong black, boss GR? Ito naman, 310 mm naman siya. Ayan, 310 mm itong kulay puti. Magkano to? 1.3 din po ang bentahan natin. 1.3. Para saan? Anong motor to? XRM wave rim po. XRM wave lang siya. Alright, so dami dito sa kanila. Oh. Dito tayo sa malakasan ng mga... Ay, Diyos ko, my God! Presensya mo yun, nagkabulbuhol tayo dito. Oh. Dito tayo sa kanilang mga front shock ng Mio dito. Oh. Yan, oh. Ini masyadong kalakihan. Oh. Tama-tama lang. Oh. Magkano ganyan, boss GR? Front shock na Mio para sa ating mga Mio? Nakasale din po siya ng 850 na lang po. 850 na lang to. So sa lahat ng gusto mag-upgrade ating mga canister na ating mga front shock, mga katrapis, no? Mayroon sila ito iba't ibang mga kulay. Oh. Ayan, oh. Okay, may 2,000 pesos dito, no? Mayroong ito, 2,000 lang po. 2,000 pesos dito sa kanila. Alright, so mayroon man dito sa ito ano to, boss GR? 1.5 lang to, no? 1.5. Para saan to? Pang Raider po, 150. Raider 150. Opo. Alright, so mga kapatid, para sa ating mga Raider 150 oh, sa halagang 1,500 dito, oh. Alright, so dito tayo sa Malakasan ito, oh. Para anong motor to, boss GR? Mio po. Mio rin to, oh, ganda, oh. So sa lahat ng hanap ng ganitong kasing stock mga katuliho para sa ating mga Mio, available dito sa X-Power. Ayan, mapapapower ka dito mga, sobrang power dito sa kanila, oh.
sa halagang 1,900 pesos mga katubigs dito. Pero may tawad to boss year if ever, may discount. Naka-less na po siya kasi Naka-less na siya. naka-sale price na po. Naka-sale na pala to. So mga katubigs, sale price na pala to siya, no? Bali, ang original price hindi ganyan, no? So ngayon nagbaba sila. Ito na lang kanyang halaga. Sa halagang 1,900 pesos. Ayan, dami din sa kanila, oh. Alright, so dito lang yan mga katubigs sa kanilang tindahan, no? Sa X-Power. Available dito sa kanila mga yung ganitong klase. Ano to boss year? Ano ba yan? Ano ba yan? Yun ba yan yung liver? Liver brake? Magkano ganyan liver? Magkano liver? Meron pang Honda Click, Sumer, Rider 150, yan, saka Mio. So magkano price range yan? Yun, sa pinakababang price kasi sobrang dami kasi dito. Pinakamababa, sir, 950. 950. So 950 ang pinaka-lower price dito sa kanila mga katobigs dito. Oh. Ayan, malakasan ng mga liver brake, no? Ayan, mga liver brake dito. Okay. So set shifter ng Sniper, no? Sniper ito? Sniper 150. Sniper 150. Ito po sa halagang 5,500 500. pesos mga katobigs. Ayan, ang dami dito sa kanila. Mga katobigs, andito tayo sa kanilang mga apparel section. Oh. Ayan, may mga apparel sila dito. 3250, sir. 3,250 lang yan mga katobigs dito. Ayan, oh. Yung ganyan, yung medyo hindi masyadong magkano yan? Same lang siya, 3,250. Same lang. 3,250 itong may bungo. Itong ganito, moto, yung ganito, magkano yan? 350 rin. 3,250 rin to. Ayan. Halagang 3,250. Ito yung mga isa doon sa kanila, oh. Ayan, oh. Magkano ganito? Sit siya, magkano ganyan, boss? 350 lang. Ayan, oh. Mga katoy, 350 lang siya, oh. Sit na siya, no, sa ating knee at saka sa ating elbow dito. Ang kanyang brand siya po si Duhan. Ayan, oh. 350 pesos. Magkano to, boss GR? Yung ganitong kasing sapatos? Itong Mahaba. 5,500. Alright, so mga guys, halagang 5,500 dito, oh. So pwede nyo silipin dito na para isukat mga katropics kung kasya ba sa ating mga foot. Ayan, oh. Alright, so sa halagang 5,500 ang ganitong kalaking stock, no. Mayroon dito mga tayo, hindi masyadong kalakihan, no. Pang babae ata to, no. Pwede ba to sa babae, no? Ano rin, pang-lalaki rin. Pwede rin pang lalaki. Kung dalawa kayo, yan ang gamit mo. Ito yung sa yung girlfriend. Pwede. Magkano to po siya? Magkano kayo to? 4,500 to. Ini 6 pwede lalaki, pwede rin babae. Available dito sa kanila mga katropics yung mga ganitong kasing para sa ating mga bag. Ayan. Magkano kayo to po siya? Cargo bag. 1,750. Mga upuan dito, atin lang isama to. Magkano yung mga upuan, Busiar, yung mga pang Mio gear? Ayan o, pang Mio. 650 ang Somjin brand natin. Okay, 650 yan. Okay. Ito yung Mio Soul, magkano ang ganyan? Lahat ka, sir. 650, sim lang sila, 650. Alright, so itong Wave 100R, magkano? 650 din to. 650. Meron sa ito, TMX ito. Magkano TMX, Busiar? 650 lang. Pero ito babaan to. Magkano ang last price ito? Kahit mga 550 pwede pa. Itong mga latest stock dito sa sa X-Power. Alright? Mga katupiks, ni-invite ko po kayo dito sa shop namin, X-Power Motorcycle Parts and Accessories dito sa 10th Avenue, Caloocan. Open po kami ng 8:30 to 5:30 ng hapon. Ayan. Monday to Sunday po tayo. Ayan. Bisita po kayo. Thank you, Michelle. God bless. Thank you. So mga katopics, hanggang dito lang tayo. Sana nag-enjoy kayo sa ating window shopping dito sa X-Power. So if you have informed my vlog, so please consider to subscribe para updated kayo palagi sa aking mga videos sa aking i-upload. Again, ito si Tropics. Palagi nag-iiwan na huwag matakot at mangamba sapagkat ang buhay ay puno ng pag-asa. Adios! Okay! Hanap mo ba ay durable, de kalidad at pamporma? Ibudo mo na! A proud Philippine product suits for sport and athletic attire. Masarap suotin, masarap araw-arawin. Voodoo Salwalco. Another outdoor and cycling attire for MTV, The Trail Man. Suwabe ang looks at matibay ang fabrics. Trailman has various design fitted for cycling and other fitness affair. Kaya sa rides mo, Trailman mo. Designed and engineered by Manang Loming Store, MLS, The Trailman.